Pwede mo lang siyang i-flip dito. So, and ayan na. 1, 2, 3. Nakasama pa pala yung isa. Sa to. Wait lang. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Kathy again. And on today's video, we're going to do the unboxing. Yes, tama. Another unboxing kasi nag-order ng PopSocket ang lola nyo. Yes, I ordered the PopSocket after ko ma-order itong aking old case, yung chippy pie na sinasabi ko from my last video. I just ordered this from eBay. So, yan. So, yun na nga. Nag-order ako nitong PopSocket na to. I saw it online. I just went to their website actually. And then I signed up for email. And if you sign up for email, they're gonna give you a 10% off. So, kung gusto nyo makatipid, and if you want some case, and bago kayo sa company na yun, you might as well sign up for, email, and they're gonna give you a discount before kayo mag-place ng order. Abangan nyo sa email nyo yun. Tips, kesa bilhin nyo siya ng regular price, diba? 15% off ang nakuha kong discount dito sa aking nabili. So, for that, let's do the unboxing. So, yun na nga guys. Ito, pwede mo lang siyang i-flip dito. So, and ayan na. Ito na nga yung aking PopSocket na what do you call that? Na case. This is my PopSocket case. Yan siya for iPhone 14 Pro Max. Yan. Yan yung aking in-order. So, super ganda lang niya. Kalimutan ko kung anong color nito. Lagay dito is iPhone 14 Pro Max Aura and ayan yung glitter na ombre. So, ito na nga yung ombre color. And ito yung yan yung aura color. For that, that's it. Yun lang yung laman niya. So, ayan, i-try na natin to. Dito ako sobrang excited kasi yung unang nabili ko, look at this guys, masyadong na-expose yung camera ng aking phone. So, parang feeling ko nakatipid nga ako, pero sa sobrang mahal nitong phone na to, parang it's not worth it na i-risk ko yung camera nito kasi diba, super mahal. I think this cost me like $17.50 dollars. So, and this one, diba, hindi siya worth it. So, kung gusto niyo protektahan yung inyong investment, so you might as well get a good iPhone case. So, ayun. Super ganda niya. Diba? Ayan o. Ayan siya. Diba? Ganda siya. Tanggalin lang natin siyang ganyan. And itong back niya, may built-in na siya. Ganyan. And this one you can put down. Kasi para, this is a Magsafe. Para mag-charge ka sa if you have a Magsafe charger. So, ayan. Pwede siya dyan. And then, put it back again sa gitna. And then, yun. Ganun lang siya. And for that, ikakabit na natin yung ating telepono again. Sabi ko nga, pag ito hinahawakan nyo, most of the time, ang bilis mag-mark ng kamay. So, kaya may ganito ako. And ito,
And this one, same thing. Pinupunasan ko muna before putting my phone. So, ayan na naman. So, ayan, ilagay na natin ang ating telepono. Ayan. Para madali, unahin na lang natin yung sa bottom. And then just push it like that. Ayan. Punas-punasan na naman natin. Ayan. Ayan na siya, guys. Look at my new case. Yes, this is the PopSocket. So, for ewan ko ba na-addict ako sa PopSocket, and for that, yan. Ganyan siya. Cute, diba? So, yan. Ang ganda niya. I love it. So, purple. Purple din siya. So, yan yung color niya. And, as what I've said, na itong part na to, na i-interchange siya. Pwede mo siyang palitan. So, pag ano nyo siya, i-push nyo siyang ganon din. Just twist. Maririnig yung matatanggal siya. So, ayan. Natanggal na siya. And, ito yung ipapalit ko tong ombre. So, since they're like both purple, so parang gusto ko yung feel nitong ombre na to, which is glitters. Diba? Ang saya lang niya. And ito. Just twist and take out. So, ayan. Tanggal na siya. And what I'm going to do, I'm going to replace it with this one. So, itatapad nyo lang siya. You see this thing here? And ito. So, itatapad nyo lang yung arrow niya. And then you twist. So, ayan na siya. Nakaano, ganun na siya kadali. So, ayan. So, yun na yung aking PopSocket unboxing and first impression. So, sobrang sarap siya sa kamay kasi very slim. Tingnan nyo, guys. Oh, diba? Super slim. Para lang siya yung talagang regular na telepono lang. Unlike the one that I had. Tignan nyo, guys. Super kapal nito. You see? Ang kapal niya. So, pag hinawakan ko siya, it's like super big. And this thing feels heavy. But this one is a little bit lighter. Since I have a small hand. You see? Ganyan siya. So, yun. Super happy naman ako sa aking purchase na to. So, aside from me having a good discount, so happy naman ako sa outcome ng aking PopSocket na binili. And for that, thanks guys for watching. Please like and subscribe. Until my next unboxing video. Bye guys!